Hello guys, andito na naman tayo para sa isang charging system wiring diagram. Ito pong charging system wiring diagram pang Ford Raptor 2018 F150. Okay, ito po guys, kung nakikita nyo itong sa taas no, at saka dito sa baba, isa lang po yan guys. Parang ito lang yung dugtong niya. So ito guys, kung makikita nyo, ito po yung battery. Ito po yan yung nakikita nyo, tatlong block, ground po yan guys. Tapos itong isang wire ay papunta sa starting system. Ito naman ang isang wire ay papunta sa battery monitoring sensor. At saka battery monitoring sensor, papunta po yan dito guys sa body control module o tinatawag na BCM. At saka ito guys, ang isa ay papunta sa battery junction box. Okay, at ang isa nito ay papunta sa charging system. Ito guys, kung makikita nyo ito guys, ito ang tinatawag na generator current sensor. Sa generator current sensor, may tatlong wire. Papunta po yan guys sa PCM or tinatawag na powertrain control module. Ang isa nito guys ay voltage reference, 5 volts. Tapos ito guys ang return signal. Saka ito ang body control alternator. Tapos ito guys, papuntang charging system. Ito na po yan guys. Ito, kung makikita nyo, itong tinatawag na alternator or tinatawag nilang generator. Okay? Charging system. Itong wire na to, hot at all times po. Yan guys. Ito, hot at all times din. Okay? Para ma-battery junction box. Lagi po yan may current guys. Kahit naka-off ang source. Tapos, itong dalawa ay papunta sa PCM or powertrain control module. Ito po yan guys, ang powertrain control module. At itong dalawa ay papasok at saka palabas ay sa, ito po yan ang CAN or tinatawag na controller area network or module communication network. Okay guys, sana po ay may naiintindihan kayo at may nakukuha kayong aral sa diagram natin. Itong diagram natin, malaking bagay po yan sa inyo guys. I-screenshot nyo lang or i-sound. Makikita nyo na yan guys. Basta tandaan nyo lang ang pinapaliwanag ko sa inyo. Okay. Ito po, ulitin ko guys. Ito po ay pang Ford Raptor F150 pang 2018 model. Okay guys, maraming salamat. Abangan yung iba kong mga video at marami pa kayong matutunan sa akin. Maraming salamat po guys hanggat sa susunod.